special tong araw na to ngayon kasi meron tayong makakasama. Oo. Hello. And, ano ba yan? Nakikita ko doon sa salamin. Ipapakilala pa nga kita. Oh my God. So, hello guys. Good evening and welcome back to my YouTube channel. This is Joanne and ngayong araw na to ay meron na naman tayong panibagong gagawin na video. Okay? And very special tong araw na to ngayon kasi meron tayong makakasama. Oo. Hello. And ano ba yan? Nakikita ko doon sa salamin. Ipapakilala pa nga kita. Oh my God. So, without further ado, May admin sa bloopers. bale, isa po siya sa mga bumubuo sa channel na to. Isa po siya sa bumubuo sa channel na to. Ulit-ulit. Siya ay walang iba kundi si Ano? Bana. Oh, magpakilala ka na. Hello. So, sa mga nagtatanong, kapatid ko po siya. Siya po yung bunso naming kapatid. Ganun. Si Hana. Mag-hi ka na. Hello. Sabihin mo na kung anong content natin ngayon. Hala! Di ba sinabi ko na sa'yo? Ano ba yan? Sige na. Ring light unboxing. For today's video, i-unbox mo natin yung ring light na binili ni Mama. Hindi ko yun binili. Charot. So, for today's video, tayo ay mag-ring light unboxing. Yeah. So, kasi So, kakarating lang niya nung isang araw, bali. May di tayo kapatid, Mama kita. Ba't mo sinabi? Ano Kasi ba nga, yan? naman kasi tayo kapatid, ba yun? Alika na. Alika na. Hindi daw kami magkapatid. Frutos number 1. Ano daw kami, Mama ko po siya. Ay, mama mo ba ako? Akala ko magkapatid. Bakit mo sinabi? Akala nila wala akong anak. Mama niya din po ito. Kapatid siya kami. Hindi mo siya kapatid. Kapatid ko siya. Ikaw, mama Hindi, ampon siya. Huwag mo siya. Huwag mo siya tingnan. Ampon na. Ano ba yun natin? Alright, so, without further ado, let's get started! Okay, so, nasa na yung i-unbox natin? Wala naman. Nasaan? Ay, ito. Okay. So, let's get started. Let's get it on. Ano ba yan? So, hawak ko na po ang aking Never may crush. hawak ko na Ginagawa po ang mo. aking silver button from YouTube. Ang charot. So, hawak na po namin. So, we have 2 boxes here. Ito pa yung sa Ito pa po yung isa. Okay, so ang gagawin natin ay mag-unbox na tayo ng ano na tawag dito? ring light. Ring light. Okay, so first, ito. This is 28 centimeter. Akala ko nung nakita ko siya sa picture, malaki siya. Pero, expectation versus reality, maliit lang siya, guys. Ito yung mukha ko. Pahaba kasi yung mukha ko. Ito pabili. So, yan. Kasing laki lang siya ng mukha ko. Pero sakto lang siya. Ginagawa mo. Pang table. Or, Ginagawa basta mo. sakto lang siya. Maliwanag siya. Actually, na-open na namin siya. Yeah. Nung isang araw, tinry namin. Kasi baka mamaya, pag nag-unbox kami, hindi pala umiilaw. Di ba nakakahiya? So, ito siya. This is 22 centimeter. Ginagawa mo. 20. And, meron siyang mga
buttons dito. Mga buttons dito. Pwede mo po siyang palitan ng kulay. Ginagawa mo. Ito dito. Ginagawa mo. Explain mo, dali. Ginagawa Ito mo. ang mga buttons dito. Dito Sir. po Ginagawa yung mo. pang bright. Hindi power on. Sorry. Ito po yung pang... On. Sabihin mo. Ito po yung... Sabihin mo kung ano yung functions ng mga buttons. Kung balak mo. Sige, game. Dito po, pipindutin po natin to kapag bubuksan po natin Yung ring. Tapos, next. This one is for kapag kapag ito yung plus sign. Ito kung gusto mong dagdagan yung brightness. Tapos, ito naman yung minus kung gusto mong bawasan yung brightness. Diba? Obvious naman. Diba? Simple instruction. And then, this one naman yung sa katabi ng or in the middle of plus and minus button. Ito naman yung kung gusto mong palitan yung kulay niya kasi meron siyang tatlong klaseng light. LED light. Hindi naman nakalagay dito kung ano-ano yung mga yun. Basta you just try to i-try nyo lang, explore nyo, ganyan, kalikutin nyo lang hanggang sa makuha nyo kung paano siya nagwo-work. So, fake it till you make it. Charot. Okay? So, this one is the ring light. And then, meron siyang kasama, of course! mahaba. Yan. This is the Yung stand. monopod. Yan. Actually, pag pinatayo mo siya, sobrang taas niya, guys. So, Hanggang sa... parang ma-reach nga yung bubong namin eh. Or baka abot pa niya. Pasensya na po kayo Ginagawa sa mo. background. Papansin. Yan. So, pwede mo siyang... Yung buhok mo kasi. So, pwede, ganyan mo lang siya, oh. Kapag gusto mong gamitin, ganito lang. Ganyan. I-ganon mo lang, oh. Ibuka mo lang. Ibukaka mo lang ng ibukaka. Ginagawa mo. Hanggang sa lumuwag. Ganyan. Tapos, pwede mo itong i-adjust. Yung ganito, yung mga, pwede mo siyang luwagan, ganyan. Tapos, yan. Pag lumuwag na siya, pwede mong iangat like that. So, ngayon, nakapatong na siya sa floor. Ginagawa mo. So, let's try nga kung hanggang saan yung kaya niya. Ay po. Oh. Ganyan siya kataas, guys. Ganyan siya kataas, guys. Saan na ba yung ano niya? Ginagawa mo. Ilang feet siya. Walang nakalagay kung ilang feet. Pero matangkad siya, guys. Parang mas matangkad pa siya sa akin. Nakakahiya. Oo, matangkad siya. So, Kasi makapatayo eh. kahit tumayo ako. Abot, Oh. abot mo! Abot! Abot! Oh, mas matangkad pa siya. Pinataas mo rin. Ay, shucks, yung chan ko. Ayan, so mas Okay matangkad lang. pa siya sa akin, guys. Parang it almost reach our, our mamahalin na kisame. Rant. Oh, and then ganyan. So, kung gusto mo siyang paiklian, basta this is adjustable, so bahala na kayo mag-adjust, okay? Kayo nang mag-adjust, 'di ba? Ganyan. Tapos, Yan, ibalik na natin. Yan. And then, i-try naman natin yung ilaw ngayon para makita nyo kung ano yung mga available colors at saka yung effect niya kapag naka-ring light na, di ba? Ginagawa mo. Para achieve yung kinis. Wait lang. Yan. So, ang gagawin natin is iti-test natin siya. Yung ilaw para alam natin kung ano mga available colors niya. So, wala siyang kasamang adapter. Pwede nyo gamitin yung adapter ng mga cellphones nyo. Ganyan. So, for me, itong gagamitin ko. Yan.
ilalagay ko na siya dito, guys. Yan. Hanali ka na, ah. Dito dito. So, yung YouTube channel namin, ano na siya, mag-1 year na siya or almost 1 year na siya this coming October. Pero, this is our first time na magkasama sa isang vlog kasi, nung hindi pa nag-lockdown, we just see each other once a week. So, hindi kami nakakapag-vlog together. Kaya, kung napapansin nyo, ako lang palagi yung mag-isa sa vlogs or di kayo mga kasama ko. Pero, siya talaga yung isa sa siya talaga yung bumubuo sa channel ko. So, I'm happy kasi finally nagkasama na kami sa isang vlogs. 'Di ba? Gusto niya yun. Oh, ayan. So, alright. So, ito na siya, naikabit ko na siya guys sa sa monopod niya. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung ha? Huwag ko sasabihin na nagdadalaga ka na. What sinabi? O yan. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung kung gaano siya katangkad, kung ano yung itsura niya after this video. Okay, huwag kayong excited. So, yan guys, ipa-plug ko na siya. Hold on for a moment. Ay, shucks, yung chan ko nakikita. Ayan. Umilaw. So, nasaksak ko na siya. I'm so Ayan excited. guys, nasaksak ko na siya. O, diba, hindi umilaw, charot. Kasi, syempre, on nyo pa, diba? Excited, ganyan. O, diba? Yan yung first color. So, what did you notice? Alika? Anong na-notice mo sa what changes in my face? Nothing. You tell it to them. Halika na. Anong mapapansin mo sa mukha? Ayan, yan yung pangalawang shade. Ano ba yan? Yan. And then yung third one is blue. Ang ganda, diba? Ginagawa mo. Diba guys, ang kinis. May filter. Kaya nga, yan nga yung purpose ng ring light para ma-achieve mo yung kinis na gusto mo at ang ganda na gusto mo. O, diba? Ganda ko na. O, diba? Ang kinis, hindi na Hala, natin ito yung yung mga blue. pores. Blue, yan. O, diba? Ang ganda, guys. Pero parang mas bet ko to. Ikaw, anong gusto mo? Ako ito. Ako ito. Ay, maganda rin siya. Aray ko naman ate. Ano ba? Nag-vlog kami. Isa pa, yung isa pa. Try mo pa isa. One more. Ay, maganda silang lahat. Di ba crazy? Ang ganda. Yan, guys. So, I'm so happy Very talaga. I'm so happy na finally nakabili na kami kasi sobrang ma-achieve na talaga namin ang pag-vlog ni Baby Girl. Yan yung mangyayari pag walang ring light. Pero maganda pa rin naman, di ba? And then, actually, binili ko to siya sa isa sa mga friend ko na nag-online selling. I'd rather, buy na lang sa kakilala ko. At least kung may sira, madali ko siyang Ginagawa mo. ibalik. Lalo na ngayon nasa probinsya kasi ako, Ginagawa mo. lockdown. So, mahirap yung mga dispute process nila or yung pagpalit ng... Di ba mag-vlog? Nagpapakyut ka lang. Ayan. Sa mga gusto magtanong ng amount, this is 1,000 pesos. So, siguro pag bumili kayo online sa Shopee or Lazada, mas mura siya. And wala siyang cellphone holder pala. Talaga. Yun lang ang kulang niya, yung cellphone holder. Kasi hindi kasya yung cellphone ko. Doon kasi sa naka-post na picture, parang kasama yung cellphone holder, pero nung dumating wala. Wala. Tapos tinanong namin doon sa pinagbilhan, wala daw talaga siyang kasama. So, bibili na lang ako, siguro mura lang naman yun. Pero, I'm still satisfied and happy kasi maganda, diba? Comment down below kung gumanda ba kaming dalawa. Kung may nagbago ba sa mukha namin. Tapos, Yan yung before. And then, let's check the
after. That's before. Ay. Yan yung after. I-change natin yung shape. Mas bat ko na to. Tapos yung isa pa. Ang ganda talaga niya. Diba? Achieve na achieve yung Tama. Ginagawa mo. So, ipapakita ko na sa inyo guys yung actual na Kasuntin ako. yung actual look niya para makita niyo siya ng malayuan. Papakita ko sa inyo. Okay? One moment. Ay, hindi naka-record! So that's it for today, guys. If you're just new to our YouTube channel, huwag mong kalimutang pindutin ang subscribe button. Pakipindot na rin ang tiny bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos namin. Don't forget to like, share, comment, and thank you for watching. Keep safe and God bless. Stay home, guys. Bye.